Goods on her. Yes, I have. I have already have. Pero feeling me softly. Sir, she was asking, stop shaming. is there a time to hear her She can have all the time in the world. Gusto ninyo malaman ko totoo yan din ha. Pumunta kayo sa Justice Department. Pumunta kayo sa Human Rights. At i-validate ninyo. Tapos kung sabihin ninyo na sisilungan na bubalikan ninyo. So, And inapayak what kahapon. happens now to the sinasabi mong na driver sa lahat? Well, Bakit hindi pa raw kasuhan? Huwag ka lang magdandahan. Baka maging witness ito against bakit ito kakasukan. Marami ako gagamitin. Gagamitin ako ng purinso, gagamitin ko ng lover niya na driver niya. At alam, siya lang ang hindi nakaalam. Alam ng buong bansang Pilipinas. Tell her, ma'am, ikaw lang atang inosente eh. Pumunta kayo dun sa Human Rights Commission. If you are really an enterprising reporter and you go to the Justice Department, that you will tell you. And one day, itong mga taga-Bilibid will tell us. The witness po against, witness for what? Secret, secret. Sir, marami. Sir, yung sabi, stand daw, spare the family daw po. Sabi niya. Ano family, what is May audio ba she yan? created the scandal. She knows that she is a public official. Skandalo na yan sa Human Rights. Skandalo na yan dyan sa Justice Department. Ano? Spare the family. Pagka nasa public office ka, Dilima, your life is an open book. She got emotional, sir. Ha? Pinaiyak Kasi mo raw, totoo. sir, Kasi totoo na huli siya. Imagine being exposed to the public taking in your driver as your paramount. So ikaw mismo, you think you did not go overboard? I did not, but she did. Sige siya, pinagbibintangan niya yung mga pulis na ganon. Putang ina, namamatay na nga yung pulis. Oh. Sir, she's allegedly evidence with establishment. Bakit ang mga salita wala ko ebidensya? Ano ako, paras ganyan gaga? Bakit ang mga salita wala ko ebidensya? Ano ako, paras ganyan gaga? Bakit ang mga salita wala ko ebidensya? Ano ako, paras ganyan gaga? Ano ako, paras ganyan gaga? Tama lang na nag-resort siya sa naming and shaming. Kasi mukhang mga manhid na. How does one defend oneself when the attacker is immune from suit and has all the backing of executive power to support him in his personal attack? This is no less than abuse and misuse of executive power. Tama lang na nag-resort siya sa naming and shaming. Kasi mukhang mga manhid na. Tama na po ang pananakot at panghihiya. Tama lang na nag-resort siya sa naming and shaming. Kasi mukhang mga manhid na. This is no less than abuse and misuse of executive power. Tama lang na nag-resort siya sa naming and shaming. Kasi mukhang mga manhid na. If you are bent in destroying me, Mr. President, please have the decency to spare my colleagues, friends, and family. Siya mismo ang nagkaladkad ng pangalan ng kanyang mga mahal sa buhay upang pagtakpan ang sariling mga kasalanan. No one has ever been attacked in such a manner by no less than the highest official of the land until now. Si Ginoong Corona ang kumatawan sa maruming bahagi ng ating judikatura. This is no less than abuse and misuse of executive power. Tama lang na nag-resort siya sa naming and shaming. Kasi mukhang mga manhid na. Ay hindi ko po alam kung itutuloy ko po itong pagharap sa inyo.
Mula ho kasi kahapon, hanggang kanina, at kahit na hanggang ngayon, sa sandaling ito, marami pong nagte-text sa akin. Sinasabi yung kanilang suporta. Pero ang iba ho sa kanila, ang sabi po, manahimik ka na lang, huwag mo na lang patulan para hindi na lumala, hindi na humaba. Meron naman pong ibang nagsasabi na lumaban ka. Pagtanggol mo sarili mo. Hindi po ako lalaban. Hindi ko po kayang labanan ang Pangulo. Na unang-una, hindi ko nga ho alam kung anong kasalanan ko sa kanya. Pero napag-isipan ko po, na ano pa kaya ang mas lalala sa ginagawa na nila sa akin ngayon? Na sinisira nila ang aking dangal at linalapastangan nila ang aking pagkababae. Meron pa kayang lalala dyan? Malinaw naman po sa ating lahat ng mga disenteng tao na ang pagsisira sa dangal mo at sa magandang pangalan mo ay higit na mas malala sa pagsira sa buhay mo. At naisip ko rin po na kaysa naman iisa-isahin ko kayong harapin dahil nga my phone lines since yesterday have been really burning. Lahat ho ata kayo gustong mapakinggan ang reaksyon ko. Kaya minarapat ko na lang na humarap na lang sa inyo sa pamamagitan ng isang mensahe. At ito na po yun. Words cannot express what I'm feeling right now. I guess no one can, because no one has ever been attacked in such a manner by no less than the highest official of the land until now. How does one defend oneself when the attacker is immune from suit and has all the backing of executive power to support him in his personal attack? This is no less than abuse and misuse of executive power. I don't think the Constitution has ever contemplated such abuse of power on such scale, as it assumes every president to conduct himself in a manner befitting the office he holds. It seems that this is not the case for this president. If this is his way of stopping the Senate's investigation on the extrajudicial killings, he can try until he finally silences me or the Senate. But I think it is already clear that what is being done to me is what will happen to anyone who does not bow to the wishes of the president. If stopping the Senate investigation is the only way for these personal attacks by the president and his men to also stop, believe me, I have already thought about that. Tao lamang din po ako na nasasaktan, natatakot, at nag-aalala rin para sa aking pamilya at mga mahal sa buhay. Kagalang-galang na Pangulo, Your Excellency, nais ko na rin po na itigil na ang investigasyon sa mga summary executions kung yon ang gusto niyo para lamang matigil ang mga personal na atake sa akin.
Sumagi na rin po sa isipan ko na itigil ang investigasyon kapalit ng katahimikan sa aking buhay. Pero kapag ginawa ko po ito, ay parang tinalikuran ko na rin ang sarili kong pagkatao at itinatwa ang sarili kong mga paninindigan at paniniwala. Hindi na po ako ang tatayong kinatawan ng bayan sa Senado. Isang huwad na anyo ko na lamang ang tatayo dito. Para ko na rin pong binaon ang aking sariling pagkatao. Mas nanaisin ko na kayo at inyong gobyerno ang magbaon sa akin kaysa ako ang magbaon sa aking sarili. Alam ko pong may mga kaso kayong hinahanda laban sa akin. Hihintayin ko na lamang na isampa ninyo ang mga reklamo at sa tamang panahon ko na po sasagutin kung bibigyan ako ng pagkakataon ng inyong gobyerno na ipaliwanag ang aking sarili at ibigay ang aking panig. Matagal na po akong nakakatanggap ng mga impormasyon tungkol sa pag-imbento ng mga ebidensya laban sa akin at mga babala na sisiraan ako kung hindi ako tumigil sa tingin niyong pagbatikos at pagpuna sa inyong pamamalakad. Hindi ko na lang pinansin ang mga ito. Buong akala ko hindi kayo mismo ang magiging biktima ng sarili ninyong propaganda at social media operations. Sana po ay hindi pa sarado ang inyong isip na pakinggan muna ang aking panig bago ninyo ipagpatuloy ang paninira sa aking pagkatao sa harap ng publiko at taong bayan. Kahit yun lang po sana ay ibigay ninyo sa akin ang pagkakataon na ipagtanggol ang aking sarili, lalo na po sa isang kalagayan na ang Pangulo na ng bansa ang nagdeklara na siya ang aking kalaban at personal na nag-aakusa sa akin. Pangulo po kayo. Senador lamang po ako. Patas na laban lamang po ang aking hinihingi. Sana ay ibigay ninyo sa akin ang ibinigay na rin naman ng batas at konstitusyon sa kahit na kaninong naaakusahan sa ilalim ng ating sistemang pangligal. Kung ang pag-atake sa akin ay gagawin sa pamamagitan ng pag-atake rin sa mga dati kong kasama sa trabaho o maging sa aking sariling pamilya, sana ay huwag na ninyo silang idamay. If you are bent in destroying me, Mr. President, please have the decency to spare my colleagues, friends, and family. Wala po silang kasalanan sa inyo. Sa kabila nito, makakaasa po kayo na magiging patas at makatwiran ang aming gagawing investigasyon sa mga nagaganap na mga pagpatay sa inyong gyera laban sa droga. Nanaisin namin na ang kakahantungan nito ay ang pagsisiwalat ng katotohanan sa mga nagaganap na karahasan at pagkitil ng buhay mula nang naumpisahan ang inyong laban sa droga. Sisiguraduhin namin na ang magiging resulta nito ay pagpapalakas ng batas para sa pagsugpo ng kriminalidad na hindi na isasantabi ang karapatang pantao ng mga napaghihinalaan man o ng mga inosente nating kababayan. Tama na po ang pananakot at panghihiya. Bumalik na po tayo sa kaayusan na dulot ng pag-iiral ng batas at simpleng respeto sa kapwa-tao. I have always been loyal to my oath as a public servant. I am not the enemy here. Stop portraying me as one. I ask the nation to continue praying with me, for the President, and for the country.